What's up mga kamusmos? Meron po kaming ride with the group. Kami po ay lilibot sa bayan ng Santa Barbara. May uniform pa kami oh. Ngayon na lang uli ako sasama sa grupo after 2 months. Ang ganda pa rin ng plaza ng Santa Barbara. Hey John, good morning! Morning! John, morning! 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 Happy New Year! Happy New Year! Dinapay! Sige! Morning! Champion! Ay, sorry! Sige! Tingnan kayo! Marcel! Jacob! Jacob eh! Andres Cabinta! Marcel! Lawrence Cabinta! Rod! Ramos! Present! Ito siya. Hi, kama! Hi. Welcome to Jeep! Ang Pasawa! Hey! Ha? Kapusan ko dante. Antonio Reyes! Ernesto Reyes! Rodrigo! Pero official tayo ha, nakakuha tayo ng permit na makakaikot tayo sa buong Santa Barbara. Okay, gagalaw ha, tas si Moy ang magbibilang, walang gagalaw, walang gagalaw. Walang gagalaw, walang gagalaw. Basically, pag nagbabike tayo una, maging conscious lang tayo sa sarili natin, no? Iwasan natin swaying left to right. Pero pag sigurado yung pupunta kayo sa left, right, tingnan nyo muna yung one, makiramdam lang kayo. Unang pan natin, priority natin is safety. No? Para sa one na to activity, magiging rota natin, dadaan tayo sa 27 barangays, no? Hindi siya accurate, pero we will try na maparami siya. Then we will continue papunta ng may part doon na bubuhatin mo yung bike mo. Pero 3 steps lang naman. Kasi ginagawa yung daan doon. Medyo malaya naman tayo mag-bike doon. Under construction kasi yun. So sa lahat, medyo magbubuhat tayo ng mga 3 steps lang. Okay? Then after that, okay naman na siya hanggang papuntang Erbe, Bansal, Dilumbod, Malanay, Kagasagan, ikot lang tayo, U-turn tayo doon. Then Tulyaw, U-turn ulit tayo sa may school. Tapos babalik tayo ng munisipyo, papapicture tayo doon. Then didiretso na tayo ng PDL. Pero dahil natin kaya Gablo, Karusogan, Manipatay. Doon na tayo sa Manipatay. May marami pag ano niya. Ako lang kami lakan niya, sit on sound. At pagkasipag kami, nagkaabungan niya, sit on sound. Thank you, Father God. Nagkaroon na Mr. President. Amen. Si ano mo yun? Ano, Sta Barbara. So yan, nag-ride out na kami. Ay, morning. Good morning. Lakas ah. Here
Good morning, sir. Morning. Okay. Ay, ganon. Ilang mo minsan? 1,000 yata. Ayong kay Homer, 2,000. Meron ako isa, kaya lang may battery yon na malaki. Break. Okay, Yo. Trail trail. Oo nga eh. Hindi na lang to. Half kilometer. Sarap nga eh. Ang hangin, no? Oo, tsaka yung daan. Ito na yung boundary ng wad. 1 kilo sa dalong. Ah. Trangko ka eh. Okay lang. Kira-kirakin. Ano ni senyor? Tawad ka senyor. Minsan na lang sa baba, yung ni senyor nga, junior mo na eh. Bilis ah. Ganda ka ha? Kilo nila. Awan dyan, alive. Morning. Deep in the shadows, Sama-sama tayo! one or the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand, together we'll make a stand. We've got to find a way. Dare to fall to find out what to say. I know. 48, 49, 50. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. Lumiliwanag na. Layo nyo na. Saka mo nawala Sir John. 2 buwan. Kila ko, asal ditay ko ng barangay huli pa tayo. Just admit that you're just afraid. Let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place. If we can just find a way, then we can
Then we can live a better day. Alright, Sir John. From the anger from the war. So yon, mag-assemble daw dun sa Barangay Hall ng Patayak. Pumasok na kami ng Barangay Patayak. All together one and all. All together one and all. All together one and all. Let's live a better day. Ano oxygen nila? Sabi. 1500 ka muna. Pupunta natin, pintutan natin. Magkaroon niya na. Dapat laya, pintinan niya pati. Pari-parehas, sabay-sabay. Salamat, Jess. Please naman si Mate, Jess. Kawalat ba na? Sige, pagkaro. Tulungan tayo, pagkaro. Ay, si Boss Gary Limantrag ko. Dong, kapanok yan, pali-pali. Mantrag ko kala mo. Ipang sidat dong. Good morning, Alam! Ano namin? Excited? Yun. Hello. Go, go! Kaya ito, no? Nasing galas ang kalamitar. Ako ng parto talaga na. Aglawa sa gitna. Wala kang bonus. Ang kabunutan. Sige, sige. Sige.
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기. Motor. 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. Halapang araw, ang sarap ng hangin, malamig. Dami namin, sarap. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고. Hello. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. Hello. 없는 걸 I'm going crazy. 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. So yun, papunta na raw kami ng 7-Eleven para sa regrouping. Kung butaw ka man, Michelle, Million Ways! Sasagoy, taman siya naman yung taman siya. Michelle, sa tayong po yan, tira tayo na. Santag ka tayo sa Seatpost. So yun, medyo nagkalituhan pa kami ng ruta. Kung doon ba diretso o liliko sa kanan. Kalaunan, kumanan na din. Nagaduda ko no. One. Kasing laba ya, right side di laba la, iwasan tayo man kit man tutututan. Basta kilo pa pointed din at karsada, may right di laba shoulder ha. Okay, basta ang speed nyo, i-maintain nyo laban, nakailito ito, diretso lang. Ang next stop natin, tulad sa 7-Eleven. Hey guys,
Ah, may break pala. Mapalit ng ilan at 7-Eleven din rin. 10 minutes break. Siyempre, dito tayo sa mura bibili. Hanap tayo ng tindahan. Ayan, nakita ng buko Diyos. Magkano? Ay, walang baso. Baso. Magkano sa baso? Isa muna. Hindi naman puno. 10 na to. Ang tamis. Ang dami asukal. So pa. Sobrang tamis naman. Sa akin lang yon, baka sa iba matabang yon. Okay lang. Sa iba matabang yan. Nasanay kasi ko sa yung hindi matamis. Sa iba matabang yan. Sa akin matamis na. Tamis naman ng buko juice nila. Sige. May bakery pala dito, oh. Andyan yung kamukha mo, ah. Andyan. Nakita mo na? Zero mo yung natabak na plus, sir. Kamukha mo yun, eh. Zero. Marks 0. It's been 3 days since and I just get to get drunk, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. May naplatan doon. Marami naman na sila, so tutuloy na ako. May naplatan. Hindi, ayun lang yung katina. Ah, Even you believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be there forever? And if I let you go, Pakpon. Ito na pakpon. oh, I just gotta know. maghintay tayo rito. Eh? Sa intersection para lang. Sa tulay, dun, pagliko. Pagliko sa kaliwa. My heart can only take. Oh, dito na. Kanan, walang kaliwaan dito. I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just Sabi ko maghintay dito eh. Sabi ko maghintay at maraming tatawid ng tulay. Uyak na. Kapangit. Diretso na rin, diretso. Nali ka na, sabi nila. Charge. Nahati tuloy. Ay, dagumay. Ay, katulakan mo, sartang. Katulakan mo. Ano mo na? Yes, yes. Ano sa? Manunaan na era kami. Pareho mas. Sila kang danirad na kuno. So yun, sinabi ko na nga sa mga nauna, maghintay, di ang layo ng lockdown namin. Nauna na yung isang grupo. Ito pa lang yung isang grupo. Ano ba naman yung maghintay saglit? That's teamwork. Kaya nga group ride, diba?
Walkie-talkie. Dapat, sinabi ko na yun, dapat isa lang ang trangko para kausap niya yung nasa huli, tsaka yung gitna. Dito na kami sa Guro, liit pa to. Welcome to Erfe. Goodbye, Erfe. I think nasa Banzal na kami. Ayan na yung pangit na daan. Pangit talaga rito. Kaya nga ako dumaan dito eh. Sa marepungkiyat ng sa umate. Takbo. Laya. Madami pa doon sa unahan, kakalog pa yan. Nakalagpas na kami ng bako-bakong daan ng Banzal. Sige. Dapat pala ikan, pero unti-unti yun. Distansya naman, distansya. Anong itinan nyo? Itinan nyo. Ayan yung mga puro. Problema yun. Ken, dumiretso siya. Bicycle! Aero Aberia. Welcome to Barangay Malanay. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my. Ano, ba't di ka nag-ride? Medyo busy, kumusta na sir? Nakawas ako si sir. Nakakita nila. Oo, para makita namin. Huli kitang nakasama sa Buli na Upay ah. Ingat lang ka. Akala ko may hinihintay doon, wala pala. Agaylatan. Pupunta lang daw ng school, tas babalik na.
deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. Oh. In my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry about tomorrow. For now, you're everything in my day. I love the way you like a song. You know my heart. Cause you know me, know my heart. Dadaan pa pala kami ng plaza. Parang kinawa. Oh, ipakabami pa daw. Natuloy lang may pangkambari, minupari mo dito siya. Oh, pagalaw. Kamay-bari. Alright. In my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Nandito na kami sa munisipyo ng Santa Barbara. Eh bro, Jenny, yaris mo. Jenny, halalala. Again, na alamin Santa Barbara. Ha? Oh, kuha yan. Makukuha ba to? Pass. Kaya. May wide to eh. Timer. On. Sir John. Hello. Ayun. Excited, wala pang control. Papunta na kami ng Minion. Pari natin maglalagtuloy pa ng bisikleta to. Siyempre, wala pa nga tandaan tayo bisikleta yun. Touchdown. Ganda naman. Ay. Pagod. Parang tumagang nilat ha. Bunga ba ta? Makarong niya. Pulse. Hello. Tinunulutan ko. Uy! May kape. Paano lang nila Oh, tsaka itlog.
Buyo, katura, bolong. Sir Jex, ilang kilometro tayo? 43 na. Wala pang karusok ni. Karusukan pa rin naman semua. Itlog lang. At oink-oink yung pagkain. Distancing. Ay, sabi niyo na yan. Adobe. Adobe po ito. Lima na yung Jimil. Lima na. Tanpa karsuka lang. Denmark, Paraan, Gilbert Mariano, Romualdo Daduya Sr. Present. Bill. John Paraan. Will Cruz. Bill Ramos. Andres Fernandez. Roland Pinito. Pantan di ba? Nuntinel sila. Naningning ko. Jeff Prado. Jerome Diaz. Giancarlo Di Guzman. Di mo pala? Kala pa mo? Mapapases. Paulino Cruz. Napuntay tiring na si Jai. Kakapit ko no. Paano po kami kapito? Ano, eat and run na ba? Alalay na ba? Sidalan tayo kin. Butaw. Butaw. Saan yun? Dito? Oh, tapos ano, hindi na tayo mag-highway. Bila, dito. Butaw, tapos ano, Karusukan Barangay Hall. May Gilig Yakin. Dinisutila ba yan? Irigasyon. Irigasyon. ba yan? Dinisutila ba yan? Pwede marunong. Para hindi na tayo dadaan ng ano, highway. Thank you. Salamat po. Let's go. Buta gani kerasukan? Wap! Lagyan mo atong tubig ay. Belum. Ano? Ano po? Careful it naman ngayon. Ano yung live brother? Tapano yan? Saan ka yun? Dito na sa ano? Sa inyo. Sasama pa rin ako. Okay. Thank you. Ride out na. Thank you sa pakain, kapitan. Ang patangla. Barangay Butaw.
무도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher 겨워서 desire 네 심장은 paradise You're beautiful girl can't you see 다들 너를 질투해 걱정 마 girl can't you see 내 눈엔 늘 완벽해 Won't you call me when you get this Yeah 뭐 나도 내겐 이뻐 Yeah 뭘 해도 내겐 이뻐 Yeah I want more money, money, more money Yeah I want more money, more money, more money 뭐 나도 내겐 이뻐 Yeah 뭘 해도 내겐 이뻐 Yeah I want more money, more money Microphone park. Diyan na kayo? Okay, bukas na lang. Doon na sila. Kapitbahay lang pala ni Datdong. Mang Dani, pupunan mo! Yan mo na mo! Hindi ka tayo magpapaabot eh. Pwede na yan! Pwede na yan! Payas Elementary School, ayun, ayun. Sa sobrang haba ng aming nilakbay, nalobat na lahat. Yung mga cellphone ng kasama ko, pati yung power bank ko. So nanganganib ng aking mga footages. Pamiya-miya, mapuputol na to kasi kailangan natin magtira ng konti na battery. Goodbye, Barangay Payas! Yo. Barangay Maronong pala yun, yung after ng Barangay Payas. Lumiko na kami sa main highway. 취한 게 아니야 우리 생긴다면 같이 하자 다야 나의 주변이 내게 넌 항상 I don't give a I don't give a 너의 주변이 내게 난 항상 I don't give a I don't give a 너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람 내가 어때 같은 그런지 Wala na Won't you call me when you Ha? Diretso ka na. Sige. Saan ulit? Update na lang. Okay. Kaya bukas pala, birthday ha. Nino? Si ano, si Mama Mudik. Ay. Yun doon, yung ginito natin sa school sa ano. Ay, oo. Doon sa Payas. Punta tayo, mga alas 3 siguro. Tingnan ko. I want more money, more money, more money 뭐 나도 내겐 이뻐 Yeah 뭘 해도 내겐 이뻐 Yeah I want more money So, patakla. Uwi na. Ingat, ingat, ingat. Ingat sa biyahe. Bye, bye. Nakalam tayo ng ano na lang sa susunod na biyahe. On. So yan mga kamusmos, tapos na ang aming biyahe. Umikot kami sa Santa Barbara. So hanggang dito na lamang ang aking vlog na mahaba. Hanggang sa muli, have a nice day. I love you guys. Do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Do you feel the rhythm all the way? Can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching for something
alright.